Hello mga guys, welcome to my YouTube channel Hermotech. Asa ngayon meron tayong isang lead TV, JMS, yung brand niya. Ang complaint dito ay parang may mga rimbo-rimbo siya na ano dito sa screen niya. Ngayon, titingnan natin kung anong klase yung sinasabing parang may mga scratch, yung rimbo-rimbo sa screen. Ngayon ipa-plug ko na. Ayan, umilaw na yung kanyang red light. Ngayon ipipress natin yung power dito sa likod. Nasaan na? Ah, ito. Ayan, nagkulay blue na siya. Ayan, may display na. Ngayon yung puti dito sa ilaw yan, nag-reflect ng ilaw. Ayan, yan pala yung sinasabi niyang rimbo. Ayan oh, parang mayroong mga ano dito sa ilalim, yung parang ulap. Yan, yung puti sa ilaw yan ay reflect ng ilaw, pero nandito talaga eh yung ano niya. Ayan, ayan siya oh, yung parang may mga scratch sa screen. Ayan, yan, ganyan. Sa mga ganitong problem kasi, ang cause nito ay nasa backlit. Yung sa ano natin, yung polarized film, medyo good pa siya, okay pa siya. Ngayon ang naging problema niya ay yung nasa kabila, nakasa likod na side, yung backlit. Ngayon yun ang solusyonan natin mga guys, at bubuksan na natin, tatanggalin na natin sa outlet. Ayan, nabuksan ko na siya. Ngayon, ito na yung ating panel. Ngayon, susubukan natin uli. Ayan. Ayan. Ayan, ayan siya oh. Ayan. Parang lima talaga yung nasa backlit. Ngayon tatanggalin na natin. Tatanggalin natin yung panel. Eh mga guys, makinis yung ating polarize. Medyo walang problema eh. Ang problema nito nasa likod eh. Yung ano kasi, sa mga ganyan kasi hindi talaga tumatagal kasi nga yung pandikit niya na ano, nag-i-scratch, nalulusaw. Kaya maganda talaga yung mga unang TV na picture tube, tumatagal talaga yung screen. Sa mga ganitong case kasi madalian lang talaga, halos pinakamatagal na yung 3 years. Kaya ang mga TV ngayon nabilisan lang, hindi yung pangmatagalan talaga. Ayan, medyo maiksi yung kanyang mga cord. Tanggalin muna natin to, yung inverter driver. Ayan, ano siya mga guys, hindi siya LED, fluorescent type to eh. Pagka ganitong klase yung inverter niya, fluorescent type siya. Ngayon, tatanggalin natin to. Ayan. Tanggalin natin to. Tapos yung panel lang maiwan. Tanggalin natin yung LVDS. Ayan. Tabi lang muna natin to. Ayan, medyo maliit lang yung aking ano, opisina. Kaya medyan, hirap. Ayan. Ayan, natanggal ko na yung panel niya. Ito yung kanyang polarized film. Dito sa kabila, ito yung backlit. Ayan. Ayan mga guys. Tingnan nyo naman, medyo kumukulubot na siya. Natanggal na siya sa pagkadikit. Kaya ito yung cause kung bakit nagkakaroon ng scratch yung ating screen. Kaya ang gagawin natin dito ay tatanggalin na. Tapos lilinisin natin yung mga glue nya. Ayan, ayan na siya, oh. Ayan. Medyo natatanggal na. Ayan. Ayan na siya. Ayan. Ayan. Kaya itong mga scratch na ito, kitang-kita to sa screen eh. Kaya lilinisin natin to mga guys. Ito. Tapos ito, papalitan natin ito. Ang pamalit, kukuha rin ako sa mga sirang screen na. Yung ipapalit ko rito. Yung mga defective na, yung mga basag. Tatanggalin natin tong ano. Mayroon ako rito naka-ready na mga ganito na tinanggal ko. Ngayon, itatabi na natin to at lilinisin na natin. Ayan, lilinisin lang natin. Alisin natin yung pinaka ano nya, pinaka-glue nya. Tapos ilalagay natin dito yung backlet na tinanggal ko rin sa mga lumang TV. Ayan, ganyan lang. Ayan, medyo malinis na siya. Ang daming reflect dito kasi nga yung ilaw ko at saka yung mga gamit ko nasa taso. Ayan, ayan. Yan ang nagre-reflect sa kanya. Medyo maliit lang kasi yung aking opisina. Ayan. Tapos kukuha ko ng backlit. Ayan mga guys, ito yung ating backlit. Ayan, yan. Ayan. Bali, kinuha ko lang ito sa mga luma nating panel. Ngayon, ilalagay natin to dito. Medyo sobra siya. Ang gagawin natin ay gugupitin na lang natin. Yan. Ganyan lang. Ngayon, bago natin gupitin ay itis muna natin. Baka, minsan kasi pagbaliktad ng ganon, hindi siya komportable. Ngayon, kailangan nito ay itisting natin. Tapos, pag nakuha na natin yung tamang ano, yung tamang disenyo, saka lang natin puputulin siya. Ngayon, ibabalik ko muna ito sa panel at ayan mga guys, ganyan siya pag walang backlit. Ngayon, ititest na natin to para malaman natin kung anong posisyon niya, kung sa kabila ba o pabaliktad. Ilagay natin to, ito sa ilalim para malaman natin. Ayan, teka, iangat ko lang ito. Tapos saka natin gugupitin. Minsan kasi pagbaliktad hindi maganda yung ano niya eh. Ayan, tapos ilagay natin sa ilalim para makita natin. Ayan, kagaya niyan, wala siyang epekto. Wala. Ngayon subukan nating baliktarin. Ayan, wala pa rin siyang epekto. Ngayon, i-ano natin. Minsan kasi patagilid eh. Teka. Medyo dandaan lang pag-angat. Minsan pag ganyan, hindi rin nakuha. Ayan, ganyan siya. Ayan. Makukuha. Ganyan ang posisyon niyang kailangan. Ngayon, gupitin natin ang pagganyan yan. Ayan. Medyo umaano siya. Kailangan kasi ganyan ang kailangan niya. Ayan. Kitang-kita, di ba? Ngayon, gugupitin natin ang pagganyan yan. Lastada natin. Ayan. Subukan nating baliktarin. Ayan, hindi rin siya nakukuha. Ayan, ganyan siya. Ganyan talaga ang posisyon na kailangan niya. Medyo pa-horizontal. Ayan, ganyan. Tapos, susukat natin to rito ng paganyan. Nako, hindi magkasya. May sobra. Ngayon, hanap ako ng iba. Medyo hindi siya pwede. Medyo maliit to. Medyo may sobra rito. Oh. Hindi pwede. Teka, subukan natin uli. Baka makuha. Angat ko lang. Yan. Medyo ibang posisyon ang gusto niya. Pagka ganyan kasi, ayan, wala siya. Kailangan ganyan talaga. Ayan. Kaya lang, pagka ganyan, kukulangin tayo. Ayan, ganyan ang gusto niya eh. Pagka ganyan, kulang. Ngayon, mayroon pa ako. Teka, papalitan natin. Ayan mga guys, ito medyo mahaba-haba. Kahit pa ganun, okay na to. Ngayon, susubukan natin kung saan siya banda. Teka. Iangat natin yung panel. Sigurado na ito, malaki to eh. Pang 32 ito eh. Ayan, wala siya sa paganyan, pahaba. Ngayon, ang gusto niya, ganyan. Ah, kagaya rin kanina. Yun talaga ang gusto niya. Yan. Pero kayang-kaya nating habulin dahil sa malaki na ito. Yan. Tapos ang gagawin natin mga guys, eh, hindi na natin siya nididikit. Ganyan na lang talaga. Ilalagay lang natin ng ganyan. Yan. Ngayon, tatanggalin ko na. Ang gusto niya ay paganyan. Ngayon, susukatan natin ng paganyan. Kayang-kaya siyang habulin. Ayan. Nako. Mukhang mahirapan din ah. Medyo may kulang pa rin. Hindi pa rin pwede. Naku, hindi kayang habulin. Ah, gagawa tayo ng paraan. Mayroon pa rin ako rito. Ayan mga guys, ito subukan natin gamitin. Ngayon tatanggalin natin. Ginaganyan ko lang yan ng kutsilyo. Ayan. Ayan. Kasi ano to? Ayan, nakikita nyo, basag. Ayan, basag siya oh. Ngayon, tatanggalin natin itong kanyang backlit. Ang polarize niya ay nandito sa kabila. Ayan. Itong kailangan natin, backlit. Ngayon, ginaganyan ko lang ng kutsilyo yan. Tapos, ihilahin lang. Yan. Subukan natin to. Sana umubra na ito. Yan. Dahil kasukat ito eh. Yan, ginaganyan ko lang yan. Ayan. Daan-daan lang para hindi maputol. Ayan na, nailagay ko na yung kanyang backlit. Andito na siya. Ayan, medyo dinugtungan ko na lang yung kulang dito. Saka yung ganun din sa kabila. Titingnan na lang natin kung anong maging epekto sa picture. Ayan, at isa sa uli ko na yung ating panel. Teka, punasan ko muna. Ayan, isa sa uli na natin. Ayan. Ayan, isauli ko na yung panel. Ngayon bago natin ibalik yung kanang frame ay susubukan muna natin uli para sigurado, baka mamaya hindi maganda eh. Ngayon ipipress ko na yung power. Ayan, nagkulay blue na siya. Ayan. Ayan mga guys, medyo maganda na. Medyo nakikita yung kanyang dugtungan, pero okay na kaysa naman kanina, mas matindi. Wala kasi akong kasukat na ano, backlet talaga na kasi dyan, kaya ito pwede na rin ito kasi nasa gilid lang naman. Okay na siya, medyo maganda na siya tingnan, di kagaya kanina na talagang grabe. Ayan, medyo okay na. Ayan mga guys, at sauli na natin yung frame nya. Tatanggalin ko muna sa pagka-plug. Ayan na mga guys, nasauli ko na siya, andito na. Ngayon, ang gagawin natin ay ipa-plug na at susubukan na natin. Ayan na. Press ko yung power niya. Ayan. Ayan na siya. Medyo nakikita yung guhit niya rito kasi wala talaga akong sakto na polarized para sa kanya, backlit para sa kanya. Ngayon, lagyan natin ng video. Medyo okay naman yan kaysa kanina. Para may idea lang kayo kung paano ko siya ginawa. Teka, papasukan natin ang video. Ayan na mga guys, medyo okay naman siya. Hindi naman halata yung doble niya rito pag may picture na. Medyo maganda na, malinaw na. Ayan. Medyo okay na siya. So ayan na mga guys, at sana may idea kayo kung paano siya ginawa yung backlit niya pagka nagka-problema. Ayan lang yung gagawin, lalo na sa ating mga baguhan. Sa mga datihang kasi baliwala na ito. So ayan na mga guys, at maraming salamat sa inyong panonood, and please like, share and subscribe to my YouTube channel for more upcoming video. Thank you.